tandaan nyo, ha? Tandaan nyo po to. Ang hustisya matatapos dito sa Pilipinas. Ay, eto, palakpakan na, Oh. Eh, koy eh, ako'y patas lang, ha? Eh, this is a very good decision sa gobyerno ni Marcos. Hindi na babalik sa ICC. Di na babalik. Ano ba yung kanta na yon? Ano yung kanta nung ano ng disband? Hindi na babalik. O yan. Kanta ko sa inyo yan, ha? Yeah, itong channel, channel R. Channel R ng human rights ng human rights. At saka, at saka ano, ha? ha? Yung mga itlog na maalat. Oh. Well, hindi. Anyway, seriously, ha? Maraming maraming salamat, President Marcos. Dahil hindi mo na pinapasok yung ICC na yan. Pakialam ng pakialam yan eh. Etong ICC na yan, ha? Sa pakikialam nila, pinalalakas nyo ang, ang mga drug lords. Dahil sa pakikialam ninyo, mamamayagpag ang mga kriminal sa Pilipinas. Dahil sa pakikialam nyo, dadami ang adik sa Pinas. Huwag na kayo makialam. Ha? Eh, thank you, President Marcos. ah good job sa sa'yo. Huwag mo na talagang papasukin yung ICC na yan. Ipinagutos din niya na pag-aralang mabuti ang magiging tugon sa hiling ng ICC na... Ayun lang. Ay, ah, eh, sinasabi naman dito, may nabasa ako. Sana lang totoo yan. Baka pag nakialam naman si Super Ate, magbago i Ay, huwag naman. Ay, wag naman. Wag naman. Ha? Eh, kahapon, eh... May kausap nga ako ha. Hindi ko na kung ko sino. Pinag-uusapan namin yung topic na yan. No? Eh, pangit. Pangit yung pakikialam ng kapatid. Ha? Sa harap ng kamera, sa harap ng media, sa harap ng mga sekretary. Posibleng maganda ang kanyang intention. no? pero yung pakikialam ng ganon, tapos biglang nagbago ng isip si Ading. <laughs> Mar Joseph. Pa Ko ako sa inyo, ha? Gawa kayo ng group chat pagkapatid. Isama niyo si Mami. Mag-usap muna kay sa group chat bago pagsalitain si Kuya. Kay si ano, si Ading. Para hindi naman napapahiya. Napapahiya isipin mo ang taas ng rango, eh. Minsan, ha? Eh, kahit mas matanda ka, we should respect the position. Oh, di pagdating niyo sa pamilya, di sa mo pagsabihan. Ay, ah, ako eh, ako'y ate. <laughs> Pero pagdating sa meeting, mas mataas ang posisyon sa iyo. Abay galang, respeto. E, sana naman, wag magba baka kana ka na naman daw ni Super Ate. Wag naman. Pa sa tingin ko hindi naman ha? Eh hindi na babalik tong ano, hindi na babalik si ICC. Ha? Thank you. Thank you. Ha? Gusto kong pag ano, ha? pe ko nga yung kanta ng Disband, hindi na babalik. Tuloy ang investigasyon sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Philippines has no intention of rejoining the ICC. Yan ang malinaw na posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos uh, sa ugnaya ng, ng Pilipinas, Pilipinas, Pilipinas at ng International Criminal Court. Ganda ng paninindigan. Ha? Jeanette Alvarez, member for three months. Thank you. Ay, pa-member pa. Mapapamember member Ha? Oh, ay, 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 thank you, Jeanette Alvarez. Ha? Oh. Eh, sana. Ha? Final na to. Buli, gusto ko lang ano yun. ang ganda ng paninindigan ng gobyerno dito. Malaking paninindigan to. Ha? Hi, wag na kayo. Don't don't try. March 2018 nang ianunsyo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nakakalas na ang Pilipinas Rome Statute o iyong kasunduang bumubuo sa ICC. Eksaktong isang taon nga pagkatapos niyan, tuluyan ang tumiwalag sa ICC ang Pilipinas. Pero bago yan, nagpahayag ng intensyon ng ICC na imbestigahan ang gyera kontra droga ni Duterte dahil daw yan sa mga posibleng paglapag sa karapatang pantao. Giit naman ng dating Pangulo, hindi kailangang makialam ng ICC lalo't gumagana naman daw ang mga korte sa Pilipinas. Yun ang hindi ko maintindihan. Hindi na kailangan makialam mga ICC kasi gumagana naman ang korte sa Pilipinas. O alam ko sasabihin, taya pangungunahan ko na kayo. <laughs> alam ko sasabihin ng mga itlog dyan eh. Eh paano Coach Oli? Yung mga naapi sa ganito na sa tingin nila ay hindi talaga nila nakamtan ang justisya. Ha? Eh, lalapit kami sa international, sa labas, para makamit namin ang hustisya. Ito po, tatandaan nyo. Ha? Tandaan nyo po to. Ang hustisya, matatapos dito sa Pilipinas. At kung hindi nyo makamit ang hustisya sa Pilipinas, makakamit nyo yan. Huwag kayo mag-alala sa Diyos. Yan na po. Wala nang in between. Eh paano yung mga hindi naniniwala sa Diyos? Bumoto kayo ng maayos. Na naunawaan nyo. Para ang isusunod. Kasi ang ginagawa natin, pinapasa natin sa iba ang responsibilidad. Sa susunod, bumoto kayo nang sa tingin ninyo makakamit nyo ang hustisya dito sa Pilipinas. Huwag na tayo umasa sa ibang bansa ah Boto. Oh, e eh, kas... E teka muna, kasalanan nyo yun. E eh, kayong 31 million, binoto nyo to si President Marcos eh. E di kasalanan ninyo kung ayaw niyang pabalikin ng ICC. Oh. Pero wala tayong magagawa. Ayan ang binoto eh. O oh, ayan ang ginawa ni President Marcos. Which I agree. Ah. Doon sa mga hindi nag-agree. Eh, next time, ha? bumoto kayo ng maayos. Ganun lang kasimple. Huwag na kayong magantay ng ano dito natin kakamtan ng hustisya sa Pilipinas at kung hindi natin makamtan, huwag tayo mag ala May Diyos naman. Ha? Yan ang para sa akin eh. At tandaan nyo po, pag hindi nyo nakamtan ang, ang hustisya dito sa Pilipinas, it means, it, God's, it is God's battle. Kayo mag -alala. Mas Mas matindi ha. Ah. Mas matindi ang hustisya ng Diyos. Relax lang. Relax lang. But again, Ha? Kailangan maging responsable tayong tao sa pagboto, sa lahat. Ha? Huwag na natin ipasa kasi mas malaking masisira sa atin pag nakiilam ang ibang bansa. Nako, delicate. Ito talaga, ha? Kasi ang nangyayari, ha? E minsan, nagiging political. Pag, ah, hindi tayo. Ay, hindi natin. ay ah, hindi natin kakampi ang presidente. Ay, takbo tayo sa iba. oh, mag -maka mangyari sa atin yan. Civil war, tayo-tayo nag-aaway. Oh. Dahil lingi tayo nang hilingin ano eh, nagpapagamit tayo sa iba. Huwag na nating hayaan makialam ang ibang bansa sa atin. Tumatakbo naman ang ating hustisya. Hayaan na natin, ha?